Sir. Sir. Idol. Sir. Kicks sa imo. Ay, thank you sir. Ayun, Scorpio 16. Alright. Wait. Sir. Woo! Shit. Woo! Sa wakas. Alright. Pogi ako dito sa bagong jersey natin, ano? Alright. Good afternoon sa inyong lahat mga papi. Okay. So sa wakas it's been a while nung huli tayong nakapagmotor at nakapag-vlog. Alright. So nakakamiss mga papi. So na-miss ko kayong lahat, ano? Na-miss ko kayong mga papis, mga subscriber natin. So sa mga bagong subscriber natin dyan, welcome sa ating YouTube channel. Welcome sa buhay ni Daddy Moto. Alright. Okay. So ngayong araw pupunta tayo ng M Plaza. Super lapit lang nito. Actually super lapit lang yan, M Plaza. Diversion Naga City. Okay, so magkikita-kita kami nung mga kasamahan natin sa motovlogging group dito sa Naga City. Okay, sa Bicol. Actually hindi naman siya sa buong Bicol, ano. Marami kasing group ang mga motovloggers dito sa Bicol. Isa lang tong grupong ito na kinabibilangan ko sa mga motovloggers group dito sa Naga City, sa Bicol region. Okay, dito naman sa amin, dito naman sa grupong ito, hindi naman kami masyadong madami. Puro nagsisimula pa lang kami, wala pang masyadong sikat, masyadong malalaking pangalan. Basta lahat yan aspirant. Lahat yan gustong maging successful motovlogger. Alright, katulad ko na nagtsatsaga, na papakahirap sa paggawa ng mga content. Okay, so katulad din natin sila. So sana suportahan din natin lahat ng mga kasamahan ko sa motovlogging dito sa Naga City. So subscribe nyo rin sila mga papi. Tulungan din natin silang lumaki. Alright, siya nga pala, flex ko lang tong bago nating riding jersey. Actually t-shirt, riding t-shirt, pero jersey ang ano niya, no? Jersey ata tawag dito, ewan ko. Okay, so pinagawa ko siya sa 3JLN tailoring. Okay, kung matatandaan nyo yung vlog ko sa pagbili ko ng GoPro Hero 7, sa kanila ko po yun pinagawa. Kasi may pagawaan din sila ng jersey. Actually trinay ko kung okay yung quality ng mga ginagawa nila. Sa totoo lang, napakasulit din pala, napakasulit ng mga gawa nilang jersey, ano. Katulad nito, napakaganda, napakakomportable, malaki yung size para sa akin, okay na okay. First time ko nung isinuot, ano, first time. Halos medyo natagalan siya, hindi ako magsisinungaling, medyo natagalan siya sa bago nakarating sa akin, ano. Pero sulit naman, wala naman halong pagsisisi sa paghihintay. Okay, so shoutout kay ma'am, nakalimutan ko yung pangalan niyo, pero shoutout sa inyo, ma'am and sir, kasi yung asawa niya nag-vlog din. Actually tumigil na siya, sa kanya ko binili yung GoPro. Nagpahinga muna siya, hindi siya tumigil, nagpahinga muna siya sa pag-vlog. Alright, so sabi niya babalik siya soon kapag hindi na siya busy sa negosyo. Alright, so
yun na nga, it's been a while nung since nakapagmotor ako, kasi medyo nagpapagaling pa tayo kasi 'di ba nga, galing tayo ng isang major operation. So kinailangan ko talagang magpahinga ng maayos. So sa ngayon, okay na din naman ako. Nakakapagmotor na tayo. Mas malakas na tayo kaysa nung dati. Wala na tayong iniindang sakit ngayon. Alright, so thank you Lord sa napaka safe na operation ko noon, saka sa napakabilis na recovery ko. Alright, so soon sana makapag-trail na tayo, makagawa na tayo ng mas madami pang content dito sa YouTube. So na-miss ko talaga yung pag-vlog, no? Kaya nga siguro ang dami kong sinasat-sat ngayon sa sa inyo, ano mga papi. So nakakamiss talaga mag-vlog. Alright. Okay, so punta tayo ng M-Plaza. Meron meet up place pa lang yun, ano? Kasi ang plano, mag-iipon-ipon muna sa M-Plaza. Tapos pagkatapos sa M-Plaza, pupunta ka sa DMT Hub, sa shop ko. Suggestion ko yun, para naman makapag-usap kami ng maayos, mas relax kumbaga, kasi sa M-Plaza medyo matao, tsaka medyo maingay. Alright, pero if ever man gusto na nila sa M-Plaza, okay lang naman para sa akin, ano? Para at least doon na lang kami mag-usap-usap. Tapos may pagkain naman doon, may inumin. So, okay na yon. Actually 3 o'clock ang usapan. Kaso inabot ako ng malakas na ulan. So kita nyo naman, basang-basa pa nga yung daan. So kailangan kong hintayin mahintaying tumigil yung malakas na ulan, ano? Kasi alangan naman magdala ako ng sasakyan, kaya nga tayo alangan naman magsasakyan ako, nakakaya naman para sa mga kasamahan natin, diba? Ako lang yung nakasasakyan. Alright. So update ko kayo kapag malapit na ako sa M-Plaza, ano. Super lapit na natin actually. Alright, wait lang mga papi. Ano kayang motor to? Dalawang tambutso, oh. Ganda, no? Classic Cobra. Tangina, nanunuklaw yan mga baka. Okay, so M-Plaza na tayo. So hahanapin natin kung saan sila nakapwesto. Alright, hanapin natin kung asan sila. Wala na ata. Ayun.
Nice one. Pwede ba rin? Tara boss. Mala. Ha? Ayos man. Alright. So andyan na sila. Sumago pa mo? Kami, ismigyo, nag-interview siya dyan, tapos urabutan naman sila. Alright. Sir. Sir. Idol. Sir. Kicks sa imo. Ay, thank you sir. Ayun, Scorpio 16. Alright. Wait. Sir. Woo! Buray irinuman ba gani eh. Hay, sir, buray na nakakupay na mag-inom. Saan nga ni Kevin doon sindo sa shop? Ha? Shop. Ano ka mo naman? Hindi nga kaso maura. Ayun. Mauranong kaya saka ano? Sa dito. Okay na digdi? Magayon naman baga digdi oh. Saka baka irinom-inom arog ka ni. Saka may kakana. Chocolate. Ay, buray ni inay. Chocolate agayo. Ada ko lang kay pwede. May kwa na may chocolate. Alright mga papi, so usap-usap na kami sa mga tungkol sa mga channel, yan, kumustahan, tapos inom-inom. Yan si Pops Jojo, no? Yan ang admin ng BMV, Bicolano Motovloggers, alongside with Bicolano Motovloggers dito sa amin. Alright. Ano man yun? Ano? Basta man lang kasi online ang tayo na nag- Subago pa ka? Yung kami duman, kang nag-ura. Lipat kami. Tama daw, may daraman si Sir. Sir Harold. Dapat mong giraray. Hindi kami. Ay, nagduman pa ka mo? Nagdiretsyo na maura, ano? Late man ako nag-abo. Isa na yung 1,000 ng subscriber. 1,000 na? YouTube mo? Nag-ano ka sa bago? Sa Arpa. Sa Pilipi? Niyo.
ayun na nga mga papi. Tapos na aming napakaigling usap-usap lang, parang nagkamustahan lang, suggestion kung ano mga gagawin. Actually pangatlo na ba yan na parang nag-ipon-ipon yung mga motovloggers na nasa Bicolano Motovloggers na GC, okay, so pangalawang beses ko pa lang na nakaka-attend, pangalawa ngayon. Okay, so napakaganda naman. Okay yung mga sistema, marami tayong natutunan. Yan yung kinagandahan kapag may mga grupo na, pag organisado na yung grupo, yung mga kailangan mo sa pag-vlog, yung mga kailangan mong gawin para mas kumita ka ng malaki, mga ganyan, natututunan mo. May nga nag-a-advise na, which is very very helpful para sa katulad kong nagsisimula. Kaya magandang umattend sa mga ganyan, maganda yung may grupo ka para may nakukunan kang information, aside from sa mga information na nakukuha mo sa internet, di ba? Yun yung kinaganda niya. Alright, so uwi muna tayo. Buti nakisama na yung panahon, hindi na umuulan. Alright, so uwi na ako mga papi. So hanggang dito na lang ang ating vlog. So abangan nyo yung mga vlog namin, mga content na gagawin ng BMV as a group, as a whole. Tapos may mga sinuggest pa akong mga activities na pwede namin gawin this year. Mga collaborations, mga rides, kasama yung mga grupo, yung buong grupo ng BMV. Alright, so hanggang dito na lang muna tayo mga papi. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please do like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And then follow nyo rin ako sa Facebook. Alright, okay. Okay. So ride safe, God bless, and peace out. Peace, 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 peace sa inyong lahat mga papi. Alright.